Everyone! Guten Morgen, good morning. Today is Thursday. So, paalis kami na aking bata. Ito yung suot ko. Di ba? Laki ng aking charing. So, mag-fit check muna tayo. Habang dyan siya nagmumuni-muni. Kasi, yan. Saran! Uy! Nalaglag yung mga ano ko. Padala ko ditong jacket in case of malamig sa labas. Alam niyo naman. Kasi bumabalik na yung lamig na yon. So, yeah. Kaya ito lalagay ko dito. Ganyan. Kasi pagka malamig. So, yun. And we're finally home. Aray ko. Ang init. So, yes. Kinuha ko yung sa laman ng aking ano. Ito ay para sa akin. Aray ko. Nasulat. Anyway, so, sa nabili namin is, tapos, ganito nga natin kasi, may nag-comment dati sa akin, ang sabi niya, ano ba yung video mo, laging nakapaangat, kasi gusto ko kasi, hindi nakikita yung sahig, kaya gusto ko nakaganon, chok, peace tayo. Ewan ko, di ko na sa, ka-telephone ngayong gamit ko, so, yeah. Unang binili patatas, and then, tinapay na yung sabados ko for work. Meron pa pala akong binili sa kanya. Dito. And then, meron pa dito lang isa. So, yeah. And then, itong bata ako, gusto ko niya nito, oh. Naka-sale siya, guys. Ang laking, burger patty. So, yun ang kakainin niya. And then, ito rin, naka-sale din siya. So, lutuin ko rin naman ito mamaya kasi sa sabados ko. Kaya, there's no problem. And then, ito pa naman sa tinapay ng asawa ko. Yeah. And then, dalawang liver. And then, the rest is history. Sorry. Mga ano na to, mga kung anik-anik na binili ko na ilalagay ko sa, sa box. So, yes. Yun lang. So, that's it for our grocery. Prepare na ako ng kakainin na aking bata. Ito daw kakainin niya. Yung, taga to. Ito. Ayan lang. Sapat na yan sa kanya. Ayan na, may nakalimutan mo din Rafael na gusto mo ng patpomes. Pero, sige. Mamaya na lang gabi. Ito. Hi guys. Update. Anyways. Pagkatapos ko lang magluto ng aming hapunan. So, niluto ko na siya ng maaga. Dahil kami ay lalabas ng aking bata. Ngayon kami magwo-walking. So, hindi naman maaga guys. Kasi 4 something na. Magwo-4:30 na ng hapon. So, para in case na dumating yung ating tatay is luto na yung pagkain, no? Ganyan. Tapos kakain na lang din kami. So, yeah. So, ayun. Wait a minute. Susumbrero lang ako and then, yeah. Oh, yes. This is second time na mag-outfit checks. Ito na siya, guys. Ito na lang sa tulog. Hindi na ako magsusuot ng or anything. Kasi mahangin at mainit. So, let's go! Hello, guys. Update. Nandito na kami sa labas. Kita-kita niyo pa yung ulap. Ang ganda, no? Blue na blue. Na white. Charing. So, lalakad na kayo punta dito sa park. Dito lang naman kami sa park. Ulit. Kung saan kami nagaling kahapon. Mag-iikot lang kami ulit dito. Dito lang kami mag-walking. At kung sipagin kami, mag-walking kami hanggang sa city. At maghahanap kami ng ice cream shop. Gusto kumain ito ng ice cream. So, pagbigyan natin siya. Ayan siya, oh. Salita na naman siya ng salita. Ang ganda naman, this is our outfit. Hindi na ako nag-jacket. Pero may jacket ako dito in case of. Pero ito na yun siya. Sumikat na si Haring Araw. At, parang madaming tao ngayon. Kasi kahapon, pagpunta namin dito na aking bata. Ano sabi pumunta kahapon? Siguro, alas 11 kami napunta dito kahapon. Kaya madami ako mga video dahil wala masyadong people. So, ngayon kasi, 4:30. So, I don't know if parang madaming tao, guys. So, makapag-video ba tayo dito? Tsari. Wala naman. Puro na lang ito yung laman ng aking vlog. Sana nag-enjoy kayong pinapanood yung mga vlogs ko kahit na minsan paulit-ulit dahil alam nyo ba, mahirap siya. Tsari. Hindi kasi
this is really may ganap sa life here in Germany. So, yan, lalo na pagkasama ko yung bata namin. Gusto niya lagi pumunta dito sa park. Gusto niya lagi naglalakad-lakad kami. At syempre, kailangan kasi din talaga ng-movement din ng katawan. Lalo na ngayon, alam niyo ba, nagpaparamdam na ang taglamig. So, pag taglamig, mostly is nasa loob lang din. So, minsan-minsan na lang yung mga, alam mo yon, movements na ginagawa ng mga bata or kahit mga matatanda. So, kaya, i-enjoy namin itong maganda pa ang weather sa pag walking at pag laro nito dito. Para, yeah. Dahil pag nagtaglamig na, wala na naman ulit tayong masyadong galaw-galaw. Kasi syempre, pag sobrang lamig, hindi ka naman lalabas, no? Ano yun? Ipaprosin mo yung sarili mo sa labas. Char. So, yeah. I'll see you guys later sa ating update. So, update. Nandito kami sa may dagat. Ayan. O, diba? Nagkaroon na ng tubig kasi umulan kagahapon. Hanggang kagabi. Something like that. So, kaya nagkaroon na ng tubig. Kasi alam nyo ba, pagkapalapit na yung herbs or tagsibol ba? Herbs? Hindi ko alam. Basta, ikaw yung nabahala dyan kung ano ba yun. Basta, nag-uulan. So, umulan kagahapon ng medyo mahaba-haba. Kaya ayan, may tubig na dito yung ating dagat. So yun yung update sa dagat natin. May tubig na ulit. Hello guys, update. Nakarating na kami ng city. Kita nyo yan? Oh, sa city na kami. Kaka-walking. Naghahanap kami ngayon ng ice cream na gusto niya. Na ice cream na gusto niya na yung sana kumain kami noon nakaraan. Tapos wala dito sa iba. So, babalik kami dati. Babalik kami doon sa amin. Kinainan noong nakaraan. So, yeah. Ito kami. Tingnan yan. Diba? Ayan, hotel yan guys sa likod namin. Magandang hotel yan. Ang daming mga nag-check-in dyan palagi na foreigners. Yung mga taga rito. So, yeah. And, ayan, mainit dito Kasi wala dito mga puno Kasi sa park kasi punuan. So, yeah, nag-walking na kami. Papunta doon sa pinagbilhan namin dati ng ice cream. Hello, update. Nakabili na kami ng ice. Anyway, doon sa likod. At, yeah, walking na ulit kami pabalik sa park. Tapos, kung matatraffic pa kami sa park, di matraffic kami din ng a little bit. At, uwi na kami ng bahay. Anyways, diba, nakabili na kami ng ice cream. At, wala din yung walking kasi nga, kinain din naman namin ng ice cream, no? So, yeah, let's eat. Ang sarap. Cafe macchiato. Iced cafe, sabi ni Rafael Boy. Update to kayo dito sa pinuntahan namin kagahapon na dagat. Ang ganda na niya. Ayan may tubig na kasi. Sorry. Tumawid ulit yung bata ako doon nung papunta sa kabila. Try natin tumawid. Oopsie! Ins Wasser. 9. Wow! Ganda. Nandito na ulit. Mayroon pa rin naman yung mga sand dito, pero siguro napunutan ng tubig kagabi, pero na din kaagad. Oh, ganda, diba, no? Parang nandito ako sa cave. Ang ganda. Hi everyone, nag-picture pala ako dito. Tapos, uwi na kami. Yeah. Ito na yung ating update ngayon. So, pauwi na tayo guys sa bahay. After, ilang oras kami nandito? 2 lang siguro, ganyan. So,